pabaw yung pagdadrive. Ako manual kasi kami. Ito, and magluto chicken. Bakit pagbabae at lalaki ate, anong pinagkaiba? Tsaka isa pong fishball. Baka may benta ka ring sauce. Sarot. Baningning! Hala, di mo na kami pinapansin ni daddy, Hey everyone! Welcome back to another vlog! At ayun na nga po, first day in the Philippines. Mainit. Grabe, ang hirap mag-adjust. This is not a good, timing na umuwi kapag galing sa winter. Though ito yung pinakamalamig na time para umuwi dito sa Pilipinas, January and February. Yun nga lang ay, yung pinanggalingan kasi namin, sobrang lamig, kaya ang hirap mag-adjust. Buti na lang si Mishi ay okay pa dahil nag-ano na siya. Ang tawag nito, nandun siya sa kubo-kubo nila. Yun. Pero for us, grabe, ang hirap. Tapos, okay lang sana yung heat, kaso yung humidity, yun yung mahirap. So, next time siguro na uuwi kami, dapat yung summer din doon sa US, and then summer din yun yung dito, no, rainy season. Yun. At least, hindi masyadong mahirapan yung pag-a-adjust namin. Oh, but it's so nice to be back home. It's so nice to be back home. Nakakatuwa. So, aalis lang kami ngayon to get SIM card namin kasi wala pa kaming SIM card. And, yung mga cellphone kasi namin, yung mga iPhone from the US, guys, ay eSIM lang kasi hindi siya kagaya ng mga iPhone na nabibili dito sa Pilipinas at sa Canada na may SIM card slot. So, we will look for kaya pa ba yung pagdadrive? Ako manual kasi kami. So we will look for a store na nag-offer ng pa-eSIM, ganun. So tingnan natin, yung malapit lang kasi ayaw namin pumunta pa ng mall. Wala pa kasi kaming pera. Dati, tiraon na mo ito. Tiraon ako, mabandagan. Normal na dyan. Tiraon nga pa Andar na lang yung tinapigsa. Ang nakas na Silverado ato. Ay! Nakakatakot! Nakakamiss mag-drive dito. Dito ako nag-aral na i-drive yung Vios. Pabalik-balik ako dati dito. Tapos ang tawag nito, ang dilim-dilim pa ng tin. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip. Okay, save more na po tayo. It was a stressful drive for us. Uy, may naamoy akong fishbowl. Gusto akong mag-fishbowl dati. Di ba kailangan dito lang sa Kailangan ng wifi. May wifi kayo dito? Sige lang po. Palit tayo ng pera. Villarica daw ang high rate. Sabi nila. Ito, and magluto chicken. Diba? Parang mas okay yung maliliit, daddy. I mean yung mas mapayat.
cocktail. Ay, pork po. Walang bingo. Bili na lang. Ang umanay kanya tayo, no tayo nga mangan. Walang bingo, no? Sa palengke lang ba yun? Bossy. Palengke tayo. May celery. Ano ba daw ba yung... Ayun, daddy, ang mga ano. Pang-pakbet ngayon. Uy, gusto ko yan na breakfast. Ate, da sigarilyas yo. Ay, awan. Sorry. Ay, data? Ore talo. Talong kasi ka mo. Talo? Uwa natin. Anya pa iba i-mix mo kastay? Hindi, ka. Di sigarilyas lang. Sigarilyas, okra, tarong. Tarong. Di ba kapastay ti pang pakbet? Ate kanak man kay sopot mo or pagsaran siya mo. Kagudwa. 50 ka lang. Nya pa ide. Kalabasa. Kalabasa, 15 plato. Dalawa? Walang pa po. Ay, kulang pa yun. Kalahati. Tatapay ko, hindi ako nalaingang amat ka sa ukin ang sobra. Stress yung amat na natin. May stress ako, hindi ko nagkom. May ilang ganito? Dalawa, kasi sa... Ito, dalawang ganito. Ate. Ate? Magkano? 15? Sa 15 ate? Dalawa 15. Ay, dalawa 15. 4.30. Uy, nagkatil. Magkano dito yung sitaw ate? 20 ate. Sitaw mo lang kakayatan ko mo lang. Dadi lang sitaw. 2? Sigarilyas mo te. Ayun na. Oo. Kanti-kanti parian? Ayaw nyo? Tulong din. Ate kanak man ti... Ano ba talbos yung jay? Huwag mo natangka. Bakit pagbabae at lalaki ate anong pinagkaiba? Sabi nila mas malasa daw yung lalaki kaya medyo mas mahal ng konti. Ah, ganon. Dito tayo sa... Dito tayo sa mas malasa. Ilan? 2, 4, 5. Ilan ba tayo sa bahay? Ay, Ha? 6. Ay, di dalawa yung bibilhin natin. O 3. Ate, 3 nga. Magpili ka na din. Hindi ko alam. Pili ka na lang. Kahit saan. Yung nasa... Ano, ayan na. Ay, ganyan na na. Burburgot niya igid na. Ate ni ate ni. Lalaki, ate. O babae. Yeah. Babae yan? Lagi tayo di lalaki. O ayan, may chat ng lalaki. Basta pag bilog, lalaki. Ilan na yun? Dalawa. Dalawa. Tatlo. Tignan mo ano gaya ate? 60 at 60? Mix na ata yun eh. Lutuin natin mamayang gabi. Yung ano na lang. Lutuin natin mamayang gabi. Dalawa po ate. Ako lang magsasabi. Opo ate. Tsaka isa pong fishball. Baka may benta ka ring sauce. Charot. Dapat may ganun ka ate, yung frozen na din. And guys, tapos na po kaming mag-grocery and magpalengke. Nakakamiss namang mag-grocery and magpalengke. Pero, napakainit lang kasi talaga. Nahahapo. Kaya wrong timing talaga yung ganitong uwi. Whew. Okay, yung heat yung humidity kasi ang nakakapagod talaga. Namili lang kami ng pang-pakbet, tsaka yung mga pang-breakfast. And then, kami ay uuwi na, pero on our way ay maghahanap kami ng barbecue na mga chicken, mga ganyan, para makakain tayo ng chicken. Bumili pa kami ng mga kikiam kanina. Pasensya na ngayon guys kung mahangin kasi yung aircon ay nakatutok ko sa camera. Ay, hindi ko na kaya. Alam nyo ang ano dito, ito yung namimiss ko na kapag nag-grocery ka, parang pampered ka. Pampered.
Di ba kasi nung pag nasa US kami, magko-Costco ka, grocery ka, lahat ikaw ang mag-check out, lahat ikaw ang magbubuhat, ganyan. Dito may cashier, tapos ang tawag nito, may magbubuhat. Nung kinuha ko yung box namin na dadalhin na sa sasakyan kasi nauna si Mac para nilagay niya yung pinalengke namin, may si kuya tagabuhat ng karton. Sabi niya, ma'am, kunin ko lang po yung cart para po may cart natin yung box nyo. O diba, kinuhanan pa ako ni kuya. Tapos yung mga guard, sila na din yung kumuha ng cart ko pagkatapos namin gamitin. Tapos may guard pa sa parking na nag-a-assist para sa paglabas ng parking. Tapos sa palengke, ang babait ng mga ate. Nakaka-pressure lang kami si magbayad. Hindi ko alam kung ano yung ibabayad ko kapag coins na. Anyway, everything is good. Nakakamiss yung ganitong life dito sa Pilipinas. Yun nga lang kasi, if i-compare ko, hindi ko man pero I know it's not good to compare, pero hindi ko mapigilang i-compare. Yung presyo ng mga pagkain dito are like the presyo ng pagkain na sa US. Some are even more expensive, except sa gulay ha. Yung mga gulay kasi mas mura talaga dito kaysa dun sa amin. And kung iaano mo dun sa sahod ng tao dito at sa bilihin, it's not equal. The cost of living versus the salary wage is not equal. Kaya sobrang nahihirapan ng mga Pilipino sa buhay. Alam mo, hindi naman tamad. Wala namang gaanong tamad na Pilipino, pero kahit gaano ka kasipag, kung hindi talaga aabot sa cost of living, mahirap talaga. Pero yung pong driver po natin, feel po niya yung yung shift gear niya. Ang feeling, namatayan naman ng makina sa parking. Nakaharap pa si Kuyang Guard. Tinawanan pa. Tumawa pa si Kuyang Guard. Ang yabang-yabang mo, borbor ka ng borbor. Namatay na ng makina. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around your head reaches. Yan ang maganda. Nya? Sila. Saka sila. Gusto ko din yung ayan, pet ng manok ba yan? Parang masarap. Ito na, isaw niya. Yan, isaw. Isaw. Kini, kinarakaran. Ay, duwa matgan. Sige, ate mo yan. Wala kami isa. Oo, dalawa na. Sige, okay na po. Ano piraso aja deh? 10 Bawasan naman. Bawasan mo ata, parang 5 lang. Ay, 5 lang? Tain pa. Na? Sige, okay na. Sige. Para namang nagdagal ko ka, sabi niya, 6 lang kaya kami. Ano natin? Okay. Ay, talang ate. Dalhin natin si Mishi dito. Tanong may experience na mo tikas to eh. Nagarte ka kayo ding ubingan. Nag-aircon ka lang tan. Para ba?
Laki naman na tong baningning namin. Baningning! Hala, di mo na kami pinapansin ni Daddy, ah. Baningning. Nanonood ka ng mga tricycle? Ang daming nakasakay sa tuktok ng mga bata. Si Lola Lilian niya, binitawan niya yung ito, tapos sinawakan niya yung kamay ni Lola, sasayaw daw sila. Ay, sus. Ano oras?